Hello po. Yan. So, bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, huwag mo pong kalilimutan na mag-subscribe at i-hit nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na video. And yun, bago po tayo mag-start, intro muna po tayo. In 5, 4, 3, 2, 1. Yan, so gaya po ng sinabi ko sa aking last video, so magkakaroon po tayo ng music tutorials. So napag-desisyonan ko po na i-share muna po sa inyo paano po natin malalaman kung nakatono po ba yung ating gitara kahit wala po tayong tuner. Yan, so disclaimer lang po. Siguro po marami po sa inyo na nakakaalam na po ng ituturo ko po ngayon. Pero gusto ko lang po itong i-share sa mga beginner po, sa mga bago pa lang natututong mag-gitara, at dun po sa mga hindi pa po marunong. So, para po sa inyo to. Yan, so start po tayo. Yan, kung maririnig nyo po, nakatono pa po yung gitara ko. So, para ituro ko po sa inyo, so pipitin ko muna po yung aking mga string. Yan. So, napakabilis lang po. Yan, napihit ko na po, so wala na po siya sa tono. Yan. So, para malaman po natin kung nakatono na po yung ating gitara. So, ako po, hindi pa din naman po ako professional pagdating po sa pagtotono ng gitara. Pero, i-share ko lang po sa inyo kung paano po natin siya maitotono kahit hindi po siya nakastandard. Kahit hindi po nakastandard yung tono niya. Yan. So, dito lang po tayo magpo-focus sa 4th and 5th fret po. Yan. So, kailangan lang po natin ng isang mapapagbasehan kung yung 6th string or yung 1st string. So, ako po, nasanay na po ako na sa 6th string po ako nagbabase. Yan. So, yan. Kung sa tingin nyo po is okay na naman yung string. Yan. So, dun po tayo mag-start sa 5th fret, 6th string. Yan. Bali, ipa-flat lang po natin yung 5th and 6th string. Yan. Ganun po. Dapat, pag pinrest nyo po yung 6th string sa 5th fret and yung 5th string sa open string is magkatono po siya dapat. Yan. So, magkatono na po siya. So, doon naman po tayo sa 5th fret, 5th string, and 4th string, open string. Medyo magkatono na po siya. Sunod naman po ay 4th string, 5th fret, and 3rd string, open string. So, magkatono na din po siya. Doon naman po tayo sa
3rd string, 4th fret, and 2nd string, open string. Yan. So kung maririnig nyo po, wala po siya sa tono. Yan. So magkatono na po siya. And kaya sabi ko po kanina, magpo-focus lang po tayo sa 5th fret at sa 4th fret. Kasi po, yan, nandito po tayo sa 5th fret. Tapos yan, sa 4th fret naman po. And yung last po natin ay 2nd string, 5th fret po ulit, and 1st string, open string. Yan, so nakatono na po siya. Yan, so yan, di ba napakadali lang po. Kahit po sabihin po natin na hindi po nakastandard yung tono niya, basta ang mahalaga po, bago po tayo tumugtog ng gitara, is i-check po natin kung nakatono po siya. Kasi na-experience ko na din po dati nung bago pa lang din po ako nagigitara na tumutugtog po ako agad pagkakahawak ko ng gitara. Eh wala pa pala po siya sa tono. Kaya yun, parang nansama pong pakinggan. Kaya yun, suggest ko lang din po sa inyo na bago po kayo magpatuloy sa paggigitara, i-sure muna po natin kung nakatono po siya. Yan. So, yun, I hope na nakatulong po yung ginawa ko pong video para po sa mga hindi pa po nakakaalam na kung paano po natin maitotono or paano natin malalaman na nakatono yung gitara natin kahit wala po tayong tuner. So bago ko po putulin yung aking video, so gusto ko po munang i-shoutout po na naging part po ng aking YouTube channel since nung nag-start po ako. So yan, shoutout po kay Kuya Dex Luya, kay Kuya Renz Lingkuran, kay Glyd Dizon, kay Khrishalyn Banzuela, kay Kuya Rubis, kay Kuya Belen, kay Ate Mabs Lapugot, kay Kherwin Mandocdoc, and kay Angel Hinayas. Yan. So kung nakatulong po ako sa inyo yung ginawa po nating video, huwag niyo pong kakalimutan na mag-like, mag-share, and mag-subscribe. At lalong-lalo na huwag niyo pong kakalimutan na i-hit yung notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pa pong i-upload na video. Mag-ingat po kayong lahat palagi and God bless po.